Hello guys, good morning. Good morning sa lahat. Good morning sa lahat ng mga kaayahay. Para sa araw na vlog na ito ano nga ba ang chain cutter or drive chain cutter? Ito siya guys. Malamang sa malamang ay alam na ito ng lahat ng may motor kung paano din ito gamitin. Pero ituturo ko pa rin sa inyo guys kung paano ito gamitin. So ito, lulugan niya ito. Hindi ito number 17 or 19, number 18 ito. Kung may number 18 kayo na open range, pwede na yon. O kaya itong adjustable range or ano man tawag dito? Crescent. So yan. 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 Luwagan niya siya. At luwagan niyo pataas. At sabay niyo rin ito. Yan. Para tataas ito. Yan. Ayan siya guys. Paano niyo matatanggal itong mapuputol ang kadena or drive chain? Ito siya guys. Sample lang ito Ito ang kadena or drive chain niyo. Lalagay niyo ito dito. Ito na lang tayo puputol sa unahan. Parang sa ganun makita niyo kung paano ito matanggal. So ayan. Tatapat niyo ito na may parang lock niya sa gitna ng drive chain. Dito sa butas at dito sa may bandang taas. Dapat magkatapat siya guys. Ganyan. So ayan. Dapat magkatapat siya dyan. Tapos iipitin nyo ito. Higpitan nyo. Ayan pababa. At pag higpit nyo, kung ayaw pang higpit masyado, gamitan nyo na ng adjustable range o crescent. Ayan, para maipit siya. So ano ba ang purpose nito? Ito ganyan, ipitan nyo clockwise pababa at didiinan nyo ng malakas. Tinatawag na to the force kumbaga. So ayan guys. Yan. Para matanggal niyo yung pinaka inner lock ng ating drive chain doon. Dito siya lalabas. So nakikita niyo naman, diba? Ayan siya sa gitna. Hindi nyo kaya guys, pwede rin tulungan nyo ng iba. Yan. Lakasan nyo lang guys para gamitin nyo ng power tools. Ganito. Wow. Sakit kasi ang braso ko. Kaya medyo alanganin ako. Yan. Oy. Ayan guys. Matigas siya talaga siya. So ayan. Kita nyo naman, medyo gumagaan na ng konti kasi umuusog na yung kanyang lock sa gitna. Pauuslit na dito sa butas na ito. So ayan guys. Pihit pa ng pihit hanggang sa ito makapasok papunta rito. Kasi baldado yan sa loob. Siyang magpupush. Pupush siya sa loob. At yung stud niya, ipupush niya itong lock palabas. Yung dito nga. So ayan guys. Ayan yan, nakikita niyo naman, di ba? Ayan. So ayan. Ayan. Sige lang ng sige hanggang sa
maputol nyo, tanggal nyo na yan. Ayan. Ayan. Ayan na siya guys, diba? Ayan na yung lock. Ayan. Yung stud lock niya yan. Ayan. Ayan na siya guys. Nakikita nyo naman, diba? Ayan. Lalabas na siya. Ayan. Saan? Oh. Ayan na siya guys. Tanggal na. Diba? Lugan nyo naman ito. Counterclock again para pagluwag nyo. Sige, hanggang sa tumaas yan. Paano nyo naman matatanggal ito? As usual, gamitan nyo ng adjustable wrench or crescent. Counterclock din. Ayan. Ayan siya guys. Diba? Ayan siya. So ayan guys, nakita nyo naman wala na yung lock. Ang dali lang, diba? Ito na yung lock sa gitna. Ito katulad nito. So ayan guys, diba? Wala na, tanggal na, putol na yung kadil. So ayan lamang po guys. Pasensya na at ako ipawisan na. Punasan ko muna, excuse me. Yan lamang guys ang ating itong cutter ng drive chain or kadena. Mura lang ito guys. Kahit sa Shopee or Lazada meron ito. Order kayo nito sa type nyo lang drive chain cutter. So ayan, balik nyo naman sa dati para siyang lock na. Yan. So yan lamang guys, yan lamang po ang ibabahagi ko sa inyong video ngayon, ang ating chain cutter or drive chain cutter. So yan lamang guys, kung bago pa lang kayo sa aking channel, mag-subscribe na ho kayo at like nyo naman itong video ko at pindutin nyo rin naman ang aking bell notification para updated kayo lagi sa aking mga darating na bagong videos. Yun lamang po, salamat and God bless.